cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV, muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ako'y humihiling sa iyo na like, share, subscribe at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw nga ating papasyalan ito Amira Hills, dyan sa may barangay Pangaskasan, Sual, Pangasinan. At yung lugar na yan ay tinagurian ding The Little Batanes of Pangasinan. At samahan niyo ako, sabay-sabay nating alamin at tuklasin ang lugar na yan. Let's go!
Napansin nyo mga kalagalag, napakaganda po yung ating kapaligiran. So 360 degrees, iikot kayo. Napakaganda, mamamangha kayo sa sobrang ganda. So hindi sayang ang pag-akyat nyo rito sa Amira Hills. Mahirap siya akyatin, pero pagdating dito sa taas, sobrang sulit naman. Napakaganda. So tanaw na tanaw mo yung karagatan ng Swal. Ngayon din yung mga kanilang fish cage at yung Swal power plant. Yung kanilang kabundukan, napakalinis, maganda. Presko ang kahangin sa lugar na ito. Tara mga kalagalag, at sabay-sabay nating libutin pa yung ibang mga tanawin dito. Okay, samahan nyo lang ako sa aking pamamasyal. Ayan mga kalagalag, naipasyal ko na kayo sa Amira Hills, Barangay Pangaskasan, Swal, Pangasinan. At nakita nyo naman kung gaano kaganda ang lugar na ito. So sulit na sulit yung ating pamamasyal sa lugar na ito. At sobrang ganda po, mamamangha kayo sa sobrang ganda. At ang lugar na ito, tinagurian din ito na Little Batanes of Pangasinan.
Kaya maihambing din natin ito doon. Kung makikita lang natin yung lugar sa Batanes, so maihambing din natin ang ganda nito. At sulit na sulit po. At pwede rin kayong magpasyal dito, lalo na yung may mga okasyon sa inyong mga pamilya, birthday, kasal, debut. So pwede pong ikandak dito sa lugar na ito. So makipag-ugnayan lang po kayo, nakapaskil po yung kanilang contact number. So pwede po kayong makipag-ugnayan na diretso po sa kanila. At hanggang dito na lamang po. Ako po ay humihiling muli sa inyo naway paki-like, share, subscribe, at hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. Hanggang dito na lamang po, si RC Lagalag muli pong nagpapaalam. God bless at ingat po tayong lahat. Thank you po sa inyong panonood. Sleeping, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do.